Tanggalin mo. Dali. Tanggalin mo ba? Bukan mo lang. Guys, meron ako dito. Tanggalin mo tong ito. Guys, Sige na. Gawin mo, hindi mo salita. kita mo. Eh, pag-isipan mo na. Sa akin nga, wala pang isang minuto yan. Tingnan mo muna siya ng maigi. Tingnan na. Oh. Tanggalin mo yan siya. Dalawain mo. Oh, wala na yan. Ganun na yun eh. Oh. Eh. Ito, kasama sila nila ito na. Ibahanap. Ang may sila. Ito, tulog eh. Kinalang. Kinalang mo na yan dyan ah. Oh. Ayun yung pagkain. Oo. Pagpapangan. Yung biyahe yung Hoy, Mari! Sakay ka ba? Oh. Sakay ka? Tanggalin mo. Hoy, may tulog. Tulog muna sa inyo ah. Buka? Pagi po ka. Walang ganyanan. Binubukaan niya yung ano. Oh, walang ganyanan. Oh. Ah! Nakuha talaga. Ipakita mo ba? Nakuha talaga mga tupay. Oh. Matalinong matching. Oh, balik. Ito na ito maximum. Ibalik mo. Unggoy pala. Balik. Balik na. Hindi pa yan. Nababa yan eh. Ulogi. Andaya mo kuya. Paano magdadaya? Andaya mo. Ang tagal makabalik. Ang bilis niya makakuha tapos di mo na naibabalik. Ah. Daya mo kuya. Di mo na naibalik ah. Sabi ko kay ano, sa anak ko, maraming alam yun eh. Wala na, di mo na naibalik kuya. Malapit na 3 minuto, di mo pa naibabalik. Mo. Hindi na may balik. Sige. Ito kaya. Oy. Wala na. Di mo na may balik kuya. Bakit hindi? 3 minutes na. Oh. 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 Baluktot. Andaya dito, binaluktot niya. Hala, pinili. Hindi na naibalik ng maayos yun. Daya mo kuya. Sinisira mo.